Sige, ditane. Sisong ito. Agapi yung laban. Wala pa rin yung tuntang pagalingan lang to ng sayaw. Mabiti mo. Agapi yung laban. Wala. Uni iyag, kuya. Galijay. May akagring ko no, akagring. Galijay. Sige yo, salamat. At palakpakan po natin. Huwag subukan. Masisira ang buhay mo. Ay, lumalaban. Ano po pangalan niyo? Johnny. Ano po? Johnny. Kuya Johnny. May jowa ka ba? Wala. Kung bibigyan kita ng pagkakataon na mamili sa lahat ng binibining iyong nakikita rito, sino ang gusto mo? Pwede, ikaw lang. Bola lang yan. Patay tayo dyan, baka mawala ako na sa segmento. Sorry kuya. Ano lang naman? Ano ba? May kotse ka ba? Mutiro. Gago! May kotse ka ba? Mutiro. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Paano mo rin sa may driver? Paano rin inurin na ulaang? Paano maging single lang na buwas? Joke labat. Ayan na kuya. Antay nga lang nyo! Johnny. Dapat amay wala energy. Ang gapi kwarta ng gapi energy. Tagasaan ka? Malaka. Kuya ulit. Ayoko. Wala siyang energy. Wala siyang pera. Wala siyang energy. Ano ang pangalan mo? Johnny. Gusto ko yan. Kuya John. Tagasaan ka? Pangalan pa lang yan kuya. Ano ba? Ulit. Siyempre na naman, take 5 kami. Hindi ka tayo, pegara kasi. Take 3. Kuya, anong pangalan mo? Johnny. Johnny! Kuya Johnny, taga saan ka? Malaka. Malaka! Ayan, salamat natin kay Johnny. Atin! Batik. Bitin. Kalau kakaraw na bumi. Bitin! Dapat amay amay wala pas kantura. Amay magiling-giling dito pas kanto. Dapat man Sali ron. Marinig kita sa mukha eh. Sa salin daon. Ay, sila. Ulit. Take 4. Magano ni? Salin ko. Salin. Kung wala tayong showtime. Ano mga garanti? Ulit kanti. Taga Managanti. Ay, Kuya Johnny. Taga saan ka? Malaka. Ayan, palakpakan po natin si Kuya Johnny ng Barangay Taga-Malaka. Palagyan sa lahat ng kina. Hanggang po na yung cash prize nyo. Ate, Kuya Johnny, joke labat, Kuya Johnny. Kuya Johnny, okay, pinamimigay na ni Kuya Johnny ang kanyang cash prize. Maraming salamat po. Ate, ano yung may cash prize nyo dyan? Okay, wala ni yung laban. Anto may unaan niya, Barangay Vilyasis. Vilyasis ng Malaka. Agi, Kulandari Barangay Pasibis West. Huwag kami tagagutom. Ay, wala ka na yung paglaban na dyan. Ay, kuya, yan matuto tayo mag-adjust. Aga unabot may mic eh.